individual. Para po bilanggam, nandito ba yung bata? Brother Denzel Arago. Palakpakan po natin ang ating gawin. At ang isa po, dalawa po yung napili namin kay Sister Aquino Geraldine. Po. Alam niyo po ang laman niya na nakuha niyo? Sino ba pala? Yung masitira, ibigay niyo sa mga narito na nag-participate. Yung mga head nila. Kami po wala. Yung kanilang mga head. Attorney, Yung mga head nila. kami po wala. Rosary. Yung rosary daw. Yun. Ano nga kumuha? Yung mga head. Yung isang grupo na naririto, yung unang nanditong grupo na nagtayo ng tower, Power. yung maliit na tower, sino ang leader noon? Ako po, tingnan. Yung, ere. Mga head. Magpa-picture tayo dito. Kasi Julie. Kailangan talaga. Yan, alin po yan. Pag natin marami kami. Mama kayo. Siyempre! Yan na po lahat. Sino ba tayo sa grupo? Andi. Ako na lang kayo. Okay, ibibigay ko sa sister. Bahala na po siya magbigay sa kasama niya. Okay, palagpagan natin ang ating Diyos na buhay. At para po din sa grupong Miray, sino po yung leader? Disqualified. Tama na yung disqualified. Okay, sino leader nito? Okay. Palagpagan po natin ang ating Diyos na buhay. Bakit po kaya rosaryo ang mga nakuha ninyo? May mensahe ang Diyos. Kailangan matuto na tayong manalangin, mag-rosaryo, dahil panahon na para tayo patuloy na maakay na gusto sa gawain. At ating pong ganapahin ang pinakahuli na